Home quarantine inspection mahigpit na ipinapatupad ng mga opisyal ng barangay sa Calasiao, Pangasinan. Sundan sa live report ni Kim Bandarlipe. Kim? Jasmine, hindi pa rin tumatalima ang ilan nating mga kababayan sa home quarantine kaya naman nagtulong na ang mga barangay officials para tiyakin na sumusunod sa batas ang kanilang mga nasasakupan. Sinita ng mga opisyal ng barangay ang mga residenteng wala namang importanteng lakad pero patuloy pa rin ang paglabas. Inatasan ang lahat na manatili lamang sa loob ng kani-kanilang bahay. Gaya ng isang nanay na isinama pa ang kanyang 2 anak. Pupunta daw sa kanilang kamag-anak, which is pinagbabawal po natin yon. Dapat po nasa bahay lang po sila, nagkwa-quarantine doon. Hirap daw ang otoridad na pagsabihan ng mga residente na manatili sa kanilang bahay. Marami pa ring pasaway. Sinasabihan namin sila na hanggang 8 to 5 sila, 8 to 5 yung curfew. Problemado man ang ilang residente sa patakaran, handa naman daw silang tumalima. Siyempre wala kaming pangkain, pang araw-araw. Kung sana bibigyan kami pang araw-araw na ng pagkain, hindi na kami maghanap buhay. Sana po, wag na po matigas ang ulo. Makisama na lang po kayo. Sana sa bahay lang po sila magstay. At wag na pong pag-alagalat. Samantala, nagpaalala ang otoridad na walang sinumang grupo ang otorisado ng pamahalaan na mag-sanitize ng matahanan dahil sa COVID-19. Mag-ingat daw at huwag i-entertain ang mga ganitong alok dahil posibleng modus lang ito ng mga kawatan. Jasmine, ongoing ang checkpoint dito sa boundary ng Dagupan at Calasiao kung saan pinapahinto ang masasakyan para makapagpresenta sila ng mga kaukulang dokumento gaya ng kanilang mga government IDs kung saan nakasaad ang kanilang mga address. Pakiusap naman ng otoridad na makipag-cooperate na lang dahil ginagawa naman daw nila ito upang ma-prevent sa pagkalat yung COVID-19. Jasmine? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.